So, what's up mga katukmol? Good morning po sa inyong lahat. Nagbabalik na naman po ang inyong katukmol. Ngayon po ay prepare ako ng breakfast namin. Ito pong ihanda ko ay Pinoy Almusal. Ito po ay para ma-inspire po yung mga OFW. Po. Ayan, may tuyo. Yo! What's up mga katukbol? Welcome back to our channel. Ngayon po ay mag-almusal tayo ngayon. Kain po tayo ng Filipino Almusal. Ayan po. Filipino Almusal, 1:30 PM na dito. So, meron kami ditong tuyo, tamban, danggit, talong at itlog. Danggit from Davao. Pinabili ng, ano ba yan? Pasalubong ng office mate ko. Tuyo from Pinas, Nueva Ecija. Pasalamat po muna tayo sa Panginoon sa grasya. Maraming salamat po sa grasya ngayong araw na to. Yun lang po. Yan po, meron po akong sausawan dito yung suka. Siyempre, yung malupit na suka namin. Yan. Tapos ito, toyo at ba't toyo? Toyo at lemon. Siyempre merong chili garlic. Homemade din po ito. Niluto niya. Siyempre, ang tuyo masarap pag may kanin. So, sa atin dyan sa Pinas, bumabagyo dyan, umuulan. Masarap yung mga ganitong ulam. Pero ingat-ingat kayo dyan, guys. Kasi, hindi din biro talaga ang may sana walang nadisgrasya sa bagyong Tisoy. Sana po walang napahamak sa kalamidad ngayon sa Pilipinas. Tama na. So, yun na. Let's eat! Tayo!
Kain tayo mga katukmol. Umpisahan na ang Tuyo. Number 1, tuyo. Ito gusto ko suka. Nakakutsara na ako guys kasi para nakakahigop ako ng suka. Suka is life ako eh. Naubusan kami ng gas. Naubusan na. Buti na lang umabot yung Luto. apoy dun sa sa tuyo. Buhay Ofw. Pero dito naman mabilis lang naman pag pag nauubusan ng gas dito. Kung order ka lang naman, nandiyan lang naman yun minsan sa paligid-ligid ng area. Meron kaming coconut juice. From Thailand. Thailand yan, ang bilit pa. Thailand. Thailand. Agahan tanghalian na po namin to. Ganun po kami kumain. So bukod sa tipid na. Kasi pagising, late na, afternoon na. Siyempre, agahan mo na yun. Tanghalian mo na yun. Tanghalian na din. Oh, siyempre, nakatipid ka na din. Sakto po itong pagkain na to dun sa Pilipinas, maulan-ulan. Tuyo, piniritong talong, itlog. Oh, pag naririnig mo yung ulan dun sa bubong, tapos mahangin-hangin, sarap kumain ng ganito. Tapos malamig. Sarap. Kanina po, nagme-message ako dun sa papa ko. Nag-send ako ng message through Messenger. Hindi na siya nakapag-reply. Siguro wala nang signal doon, gawa ng malakas yung hangin. Kasalukuyan po kasi landfall ng Bagyong Tisoy doon sa Camarines Sur. Ngayon ba yun? Ngayong araw? Ngayon papunta ng So, hindi pa pala nakalandfall ng Boreas. Pero di ba humina na nga? Sana walang nasaktan sa kanila o sana walang mga nasirang mga kagamitan doon sa Pilipinas. Paano tamang pag ng himay ng tuyo? Wala eh. Ginaganyan ko lang din eh. Meron. Tanggalin mo muna yung tiyan. Ganito yan. Pakita mo nga. Tanggalin muna ang ulo, syempre. Tapos, yung dito sa dulo. Ano bang tawag dito? Likod. Yung likod niya. Alisin mo, diretso. Natutunan ko lang to sa mga nakasabay ko rin kumain nun. Then, yung dito naman sa kabilang side, yung mga tinik-tinik. Siyempre, alisin mo muna din. So, once na naalis mo na tong likod, yung diretso niya, naalis mo na yung tinik, madali mo na lang siyang up. Ganito, oh. Diretso na nga naman, di ba? Naalis mo. Sa akin, pinakain ko lahat eh. Oo. Pero ni tiyan. Di balat. Saan yung balat? Ayan, diretso lang siya. Ang tuyo is matipid na ulam. Sa isang tuyo, katumbas na din ng, kasabay na ng ilang sandok na kanin. Kasi habang pag sinubo mo to, di ba maaksaya sa kanin. Oh, antin mo, ang bilis.
Ganon. Ganon. Paborito to ng anak namin, Tuyo. Yung pong anak namin, mas malakas pa sa akin kumain. Shoutout po sa anak namin, si Dime. Watch me, nanay. Now watch me whip, whip. Watch me, nanay. Kung ako nakakasang plato lang na kanin siya, nakakatatlo. Tatlong platong kanin. At shoutout din po pala sa ninang niya, kumare namin. Sino? Mahabit ang kumare. Kamaring Hazel. Masipag magpadala ng sari-sari yun eh. Maganda namin kumare. Shoutout sa iyo, Hazel! Yeah! Gustong gusto niya yan. Gusto mo yan? Sexy na siya ngayon. Tayo. Paborito rin niya to, Tuyo. Round 2. Day off ngayon ni Katukmol, guys. Kaya Ngayon lang po kami nagkasabay sa day off ko. Kasi holiday ngayon sa UAE. holiday pa ngayon. Tapos, Last day. Bale, holiday na siya ng 3 araw. Ngayon, day off ko. Ngayon lang ako nakasabay sa kanila ko. Kaya ngayon lang kami mayroon uling time na Mukbang. sama. Ito pong danggit. Sa Cebu lang to, wala to sa amin eh. Wala sa Bicol. Wala Davao, rin Cebu, sa diba? wala rin sa Nueva Ecija. So, May puro nabibili galing naman. lang ng May nabibili mahal lang. Bisaya at Mindanao. Bubuti na lang talaga at umabot yung gas. Muli kong niluto ito eh. Tamban. So, meron kaming coconut juice. Sabi sa amin ni Mama nun, pagka may red tide daw, huwag kakainin yung huwag kakainin yung dyan. Lakas namin sa suka, guys. Paborito yung suka. Paborito ko yung suka. Kaya lagi kaming maasit. Yung mukha, sir! Dito guys, mahal ang tuyo. Pag nakaulam ka rito ng tuyo, mapera ka. Kakaibang klaseng tuyo dito. Mga daing. Tuyo dito, ano? Nakakaluwag-luwag. Pag sa atin naman sa Pinas, pag ang ulam mo tuyo, wala kang budget, wala kang pera. Dito baligtad. Kasi medyo mahal ang mga ano dito eh. Dried fish from Pinas. Yung mga masasarap na tuyo, yung mga galing lang ng nagbalik bayan na kabayan, bibit-bitin nila, binili sa Pilipinas. Pero yung mga ine-export na binebenta rito, hindi na masarap. Hindi na masarap. Kasi parang Mahal na, tapos di pa masarap na. na-imbak na ng matagal. Swerte na lang po kung hindi harahin sa airport yung bagahe nyo na may tuyo. Ba't di naman hinaharang ah? Minsan kasi, ayaw nila ng mga exotic food. Kasi isa na to sa mga exotic food eh. Mabaho. Pag napagtripan lang, actually hindi naman talaga bawal to kasi isda lang. Kaya lang pag napagtripan niya ng mga tao sa immigration, madadamay po yan tuyo niya. Unang-unang bawal po sa pagkain dito sa UAE ay ang balot. Bawal ang balot dito. Salted eggs. Yung salted egg pwede.
Kaya lang pag dumaan po yun sa may x-ray sa screen, siyempre isipin nila balot na yun, paiiwan na yun. Katulad yung dati may dala akong yung si Tita Mercy nagpadala sa akin ng isang tray ng itlog na maalat. So nakita yun sa x-ray, pinaiwan ng immigration. Sayang. Balot daw, balot. Sabi ko salted egg. Nagpaliwanag ka, walang magagawa yung paliwanag mo. Pero na lang kung tatakbo kayo kay Rapid Tulpo. Tama bang ginawa mo or palagay mo, tama ka? Patulpo mo. Kung mahilig kayo sa suka guys, tulad ko, humigi ko. Magkano kayo apple cider organic para at least hindi masyadong maasin. 1, 3. Wala ko din guys. Pero konti na lang. Parang usasan ko. Sa'yo round 2. So yun po guys, hanggang dito na lang po yung mukbang almusal namin. Sa mali. Hanggang sa muli po. At yung po mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, yung panood na ng panood, subscribe na, pindutin nyo na lang po yung nasa ibaba dyan. Saka yung bell notification para updated kayo sa bago naming video. Hanggang sa muli po at God bless sa ating lahat.